Let's go. 하나, 둘, 셋. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan guys, yan yung birthday ng asawa ko. Happy birthday asawa ko. Ayun, hindi na ako magdrama pa. Basta alam mo yun kung gaano kita kamahal. Basta hiling ko sa Panginoon na gumaling ka na. At bigyan ka pa niya ng maraming taon sa birthday mo at malakas na pangatawan. Yun lang. I love you asawa ko. God bless. Salamat din sa pagmamahal mo sa akin. Yun lang. Bye-bye. Enjoy your birthday. Happy birthday, Mama! Happy birthday, Mamila! Ingat ka palagi dyan. Sorry kung matigas ulo ko. Birthday, Mami! Happy birthday, Mama! Ingat ka palagi dyan. Sa Hong Kong. Huwag ka palaging gala ng gala. Pagaling ka. Happy birthday! Happy birthday, Mamila! We love you so much. Sorry. Hi, te! Happy birthday! Kala. Pag-grip la. Happy birthday, Eileen. Ikaw po, ikaw. Birthday, maulaw mo na eh. Hi, te, happy birthday. Napunta nga mo na kate. Hello, Ate Eileen. Happy birthday to you, Diay. And I hope nga malipayon ka sa imuhang birthday. And then, makabuot nimo ang imuhang mga pangandoy sa imuhang kaugalingon ug sa imuhang mga pamilya. Mga gyud kay dako na kay nga family karon. And then untate di ka malimot nga nasi God per me, nasa atua per me. Tas kung naa kay problema, naa kay mga pinagdadaanan or na kay mga gipang bati diha, don't forget to call us kay narami sa imong likod for me. Dente, stay pretty kay mo na siya. Bapagigate, mo na yung mga asset. And then dati magdugay gid mo ni antiyang kay I always look forward nga kamo gyud. Ken moro to te. Thank you. Bye-bye. Ay, tita. Happy birthday. Unta, tita no, muli na kasi masakit diya. Kay sige raw balik-balik sa ospital. O, tita, amping lang mo per minute tita diya. And I am so blessed to have auntie like you. We thank God for giving you another year to celebrate and many years to come. And once again, happy birthday. I love you, tita. I miss you. Hi ta, happy birthday. Tamolian lang ta ka. Pag-amping mo darang doa ni Tito. Love you. Happy birthday, Mami Aileen. Enjoy your day. Amping mo da per mini Daddy Iyang. Ay mo pag-bless niyong kaugalingon. Kaan mo sa saktong oras. Tas love you, me. Hi, May. Happy birthday. Enjoy your day. God bless. Amping mo diya per mini Daddy Iyang. Happy birthday, Mami Aileen. Amping mo din na kadaya day. I love you. Happy birthday, Mami Aileen. Amping mo din ng Daddy. I love you. Happy Mami. I love you. Yeah. Happy birthday. Happy birthday. Kiss din. Birthday. Mami. Ay. Love you. Love you. Kiss din. Kiss. Happy birthday, Mami. Happy birthday, Mami. Happy birthday, Mami. Happy birthday, Mami. Say happy. Yay!
Hello sis Julen. Happy birthday. Happy birthday. Good health sa'yo. Sana magpatuloy ang iyong paggaling. Tumawag lang tayo kay Lord palagi. At sana maging masaya ang birthday mo ngayon. Sure yun dahil andyan si yangcko na pasasayahin ka palagi. Happy birthday uli ha. Bye bye. Happy birthday. Hello mami. Happy birthday. Wish ko good health and more blessings to come. Sana hindi ka magbago mami. Ganun ka rin dati. I love you mama. Chup chup. Birthday sis. Good person and God bless. See you on Sunday. Happy birthday sa ating dalawa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mami, happy birthday ulit and sana gumaling ka na, kagaling, and I love you. Happy birthday ulit. Happy birthday, Ate Eileen. More birthdays to come. Get well soon. Cheers! Hello, me. Happy birthday. Wish na ko good health. O laban lang ha. Everything will be okay. So, keep on praying. Salamat kaayo ni sa imuhang kamaayo sa ako when I was so down na akas ako, nag-guide sa ako, nag-care sa ako. Salamat kay mi o bless kay ko nga nakailat ka. Salamat kay sa inyo ni Daddy. O even though na dugay na ko wala nagpadto diha or nagpakita, pero I still care and love you. Get well soon, me. I love you. Thank you. Happy birthday. Love you. Happy birthday ay. Namimiss na kita. Tagal na natin hindi nagkikita. Ganun pa man, lagi ka lang nasa puso ni Ate May at hindi ako magbabago. Happy birthday, I love you, at naway magsama pa kayo niyang ng mahabang panahon hanggang pagtanda. At take note, aalagaan mo ako pagtanda, lagi mo nga alalahanin yan. Ate May loves you. Ingat ka lagi. Wish ko ay gumaling ka na at marami pang blessing ang dumating sa inyong buhay niya at sa buong pamilya ninyo. Dito lang si ate. Mahal ko kayo. Hi, happy birthday Eileen. May your birthday be filled with happiness, joy, and love as you celebrate another year. Cherish this and enjoy the day together with us as your family and friends. Once again, happy birthday. Sending hugs. I love you. You get well soon, immediately, and God bless. I love you. Mwah. Happy birthday, Mayara! Happy birthday, Eileen! I wish you good health at magandang babalik sa atin. Get well soon! Cheers! Mayora! Happy birthday sa'yo. Wish ko lang lagi good health ka at sana pray pa rin natin lagi na gumaling ka na, makalabas ka na dyan. Magpatuloy ulit tayo na mag-vlog at mag-banding together kasama ng ating sa boarding house, kasama ng iyong asawang si Mayor Yangcko Saga. Mayora, nagaling ka na dyan. Get well soon, Mayora. Good health lagi, pero wag na matigas ang ulo para happy na tayo ulit. Get together. Happy birthday, Mayora! Julen Fuentes. Bye-bye. Love you. Happy birthday, Maninang. Wishing you have a good health always. I miss you and I love you. Enjoy your birthday. Mami Eileen, happy birthday. I wish you all the best. Sana gumaling ka na. Stay healthy.
God bless you. I love you. And happy birthday. Hello, Inday Cholen. Happy birthday. Grabe naman tong paghingi ng ng birthday greetings ni Lord sa akin. Talagang madalian talaga. Isipin mo, ang background ko nasa loob ng KFC. So anyways, happy birthday. More birthday to come, candles to blow, and ingatan palagi yung health. Alam mo, sakitin tayo, so kailangan ingatan mo talaga, magiging conscious tayo sa health natin. And isa pa, maraming salamat nga pala sa mga na-help mo sa akin, sa mga medicines na binigay mo sa akin. Thank you so much. Isa yun unang ginamit ko talaga na before ako bumili ng gamot sa alopecia ko. So thank you so much, and take care always, and happy birthday. Wala na ako iba sasabihin, hindi ko alam kung ano sasabihin kasi napaka rush ng na to nang hingi ni Lord sa akin. So happy birthday, I love you. Hi Eileen, happy birthday. Stay strong and healthy. Kaibigan ka, si Ovi. Hi Eileen, happy birthday. Get well soon para makapaghanda ka ng bongga. Pagaling ka na nga para tatagay ulit tayo. I love you. Miss you. Happy birthday. Happy birthday. Hi Ate Nila, happy birthday and more birthday to come. Unta makagawas na ka sa ospital. I miss you and I love you. Ingat amping sa kanunay. Happy birthday, ate. Wish you have a good health always. God bless. Hi, Chilin Fuentes Abad. Happy birthday. And more birthdays to come. And more blessings to come. And yun lang. From Bunbik, your friend in Happy YouTube. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan. Happy birthday, Sisi Loves. Ayan. Ako, birthday mo pala ngayon, ha? Ang tagalan natin hindi nagkikita. Ayan. Yung unang kita natin ay huling kita yan. Miss na kita, Sisi Loves. Sana naman magkita tayo. Andito lang naman tayo sa iisang kapuluan ng Hong Kong. Ayan. Sana magkita tayo. Ayan. Wish ko sa'yo ayun, good health and happiness in life. Ayan. Syempre, alam ko namang you are happy kasi andyan si Mr. Mo. Ayan. And ayun, keep safe and God bless. Ayan. Bye! Happy birthday once again! Mwah! Happy birthday, Eileen! Get well soon! More birthdays to come! Cheers! Meron kayo nakaligtan. Ha? Happy birthday, Daily. Marami kang maghalo nga. Okay? Happy birthday, Ay! Stay healthy. Stay beautiful. Pagaling ka. Health is wealth. Morning, Day. Wishing you a happy birthday. Day, laban lang sa mga problema sa hinaharap ngayon. Wish you good luck and sana gumaling ka na. Wala ko ibang hiling na sana gumaling ka na, makalabas ka na dyan. So, mag-happy ulit tayo. Sama-sama ulit tayo sa boarding house. Miss you so much, Day. And again, happy birthday. Thank you dahil sobrang bait mo. Lahat ng pakikisama sa amin, binigay mo sa inyo ni Yangcko. Maraming salamat sa iyo. And God bless you always. Happy birthday. Bye, Day. Lalen, happy birthday. I wish na tuloy-tuloy na yung operasyon mo at saka tuloy-tuloy ng pagaling mo. So I wish na kahit nandyan ka, masaya ka pa rin sa celebrate sa birthday. Sana makasama ka namin ngayong linggo. Pupunta ka nito. At sana magmahalan kayo ni Yangcko, ha. Alam ko na marami tayong mga pangarap sa buhay at nakakalimutan.
birthday. Wishing all the best in your life together with the yangcko. Okay. In God's hand, sana maging okay na lahat, maging okay yung pakiramdam mo, maging gumaling ka na. We pray na maging maayos ang operasyon mo. Sana maging maayos at saka sana sa birthday mo makapunta kami. Happy birthday, Mommy. Thank you for everything. Love you. Hello, Eileen. Hi, Happy birthday. We wish you good health. More blessings to come. Keep safe. and always. stay strong kayo ni Kuya. Bro, God bless. happy birthday. Halang ba to? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ate Milen. Happy birthday, Ate Milen. Happy birthday. Pagaling ka na. Kid Wilson. God Kasi bless. tagal namin hindi ka nakikita, kaya pagaling ka. See you on Sunday. May on guide siya sa Sunday.